Kumusta muli sa inyong lahat? Ito ang part 2 ng lesson natin tungkol sa multiplying two numbers close to 100. Kung hindi nyo pa napapanood ang part 1, makikita nyo ang link sa description. Example na tayo. 96 times 93. Ano ang difference ng 96 from 100? Negative 4. Ang 93, negative 7. Cross-subtract natin. 96 minus 7 or 93 minus 4 equals 89. Yan na ang simula ng sagot. Tapos, multiply nyo lang ang difference nila. Negative 4 times negative 7 equals positive 28. Idugtong nyo lang sa 89, yun na ang magiging sagot. 8,928. Next example. 98 times 97. Ano ang difference nila from 100? Negative 2 and negative 3. Cross-subtract. 98 minus 3 or 97 minus 2 equals 95. Yan ang first part ng sagot. Tapos, negative 2 times negative 3 equals positive 6. Dahil single digit ang sagot, lalagyan natin ng 0 before 6. At yun ang idudugtong natin sa 95. Kaya ang magiging sagot, 9,506. Paano naman kung ang difference nila ay isang positive at isang negative? Yan ang ipapakita ko sa susunod na halimbawa. 109 times 94. Ang difference nila, positive 9 at negative 6. Ganun pa din, cross-add or cross-subtract. 109 minus 6 or 94 plus 9 equals 103. Tapos, multiply natin ang difference nila. Positive 9 times negative 6 equals negative 54. Dahil negative ang sagot, hindi natin maaaring idugtong sa 103. Ang gagawin natin, isusubtract natin. Dahil ang base natin ay 100, may dalawang 0, lalagyan natin ng dalawang 0 ang 103. Magiging 10,300. At doon natin isusubtract ang 54. Kaya ang magiging sagot natin, 10,246. Hanggang dito na lamang muna muli. Stay safe. God bless.